Police Major Cheryl Guzman. At saka itong aking kababayan na KKDA President, Wilbert Palar. Alam niyo po si Wilbert, nung kasama ko sa Konseho sa Badok, aktibo po yan. Magaling na bata, and siguro meron din po akong dituro regarding sa parliamentary procedure. And of course, sa inyong lahat, friends from the media, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. We gather under the banner of the PNP, Kabataan kontra Droga at Terorismo, to celebrate the day that holds great promise and significance, Linggo ng Kabataan 2024. This year, we embrace the theme, Ilocano Agtutubo, Sanggir ti Probinsya. We translate to Ilocano youth the pride of the province. As we stand here today, we are reminded of the immense potential that our youth hold in shaping the future of our communities and our beloved province. Your enthusiasm, creativity, and resilience are what makes Ilocania thrive and flourish. Our team reflects the strength of our identity and the importance of our rich heritage. As we navigate the challenges of the modern world, let us not forget the values and tradition that shape us. Apresyar klaunay po tanda dito'y KKDA. Tado iti kabataan nga haan nga makapag surot iti dito'y bading aramin. Apresyarin kayo and kada kita'y haampay nga membro nga dumdum nga kita alukuyin kayo adding ko. Sumbrit kayo, adong klase may tulong. Not only no personal, kitam ke apresiar de ti President ti Burgos with the support yung girlfriend niya. Pero tagabado kasi yung girlfriend niya, kaya ang tagabado kasi mahilig sumuporta eh. And isa pa po, ang ating gobernador ay palaging tinitignan kung ano ang kailangan ng mga kabataan. Lahat po, pati ako, uray siyak, iti chairman, iti agriculture, nga amok, nga akaduan kada kayo bubing, kat tinaganak kada kayo kat padak nagtaltalon. So, we are proud nga ipadamag lang na kayo na iti programa ni Apo Governor Matthew Marcos Manoto nga agree ka dito nga palang suportar dagitay panalo na po continuous na tanayay tapadlaw ni Apo Gobernador nga ado iti patultulungan na dito'y katsapay kuma kada kayo nga adding ko ay porsigi ulat na ti anyaman gaka and engage in meaningful activities, be advocates for change and support one another as we journey towards a better tomorrow. In conclusion, let us carry the spirit of Ilocano Agtutubo, Sanggir ti Probinsya. In our hearts, together, we rise, together we shine, and together we will forge a path of success for our province, for the generations to come. Thank you and mabuhay po ang Ilocos Norte, mabuhay po ang KKDA.